So good morning guys. Actually bali ito continuation lang ito noong una natin ginawa, yung pagpapalit ng fuel filter at saka ng fuel pump filter. So yung nakaraan medyo nagluloko yung fuel gauge niya, napalitan na natin yung floater. Ngayon naman nag-hard starting na siya. 'Di ba? Doon sa una kong video, tinanggal na kasi natin yan, marumi na, pero wala kasi yung parts noon. So binalik ko lang siya. Hanapin niyo lang po yung una kong video kung paano siya tanggalin. Ituturo ko lang sa inyo rito is yung paano pagbaklas nitong una kasi medyo kulang sa explanation. So ito, yan, tutong kabilo lang to kasi naka ano lang naman to nakadikit lang yan. So kung wala kayong kung pag tinanggal nyo yan tapos hindi na dumidikit yung luma ng pandikit, bili lang kayo nito, silicone gasket yan, silicone gasket, mura lang po yan, wala pang 100. Yan, tapos yung pinakauna tanggalin tong kabinyo lang to, ito press nyo lang to, press tapos sabay hila. So yun na yun. Tapos kaya po natin to pinatanggal kasi normally may pressure to, may pressure, may yung fuel line natin, may lamang gasolina to. Para hindi to matapon, kailangan i-start nyo yung sasakyan. Pagkatapos nyo tanggalin to, i-start nyo yung sasakyan para ubusin higupin ng makina yung natitira niyang fuel. Tapos kasi pag hindi nyo po pinaandar yun, habang nakatanggal to, matatapon po yung gasolina rito. Ayan, papakita ko sa inyo ito for demo lang para makita nyo kung ano mangyayari kapag hindi nyo pinaandar. So yun, nakita nyo tumapon yung gasolina. Yun yung reason bakit natin siya tatanggalin, kasi kailangan natin i-start muna yung sasakyan. Pagka i-start mo siya tapos hindi na umandar, okay na yun, wala nang gasolina yan. So next mong gagawin, ito, yung lock na to. So kitin mo lang yan. Hilahin mo lang. Tapos itatabi mo siya, tabi mo lang siya. Tapos pag binalik mo siya, pag binalik niyo yan, may lock yan dito, may guhit yan dito sa ilalim. Ayan, ito naman. Tatanggalin muna natin. Yan, dapat wala na itong gasolina. Hilahin nyo lang. Yan, wala na siyang gasolina. Ito guys, pagka binalik nyo to, make sure nakadiin siyang ng gusto. Sagad. Yan, ganyan sagad. Ito yung pinakagilid niya. Ito. Dapat sagad yan. Para pag sinalpak natin tong lock, nasa ibabaw siya nito. Ayan. Pag sinalpak natin tong lock mamaya, dapat nasa ibabaw yan. Yan, ganyan. Yan, nasa ibabaw siya. Kasi may tendency na kinabit mo siya, hindi mo siya sinagad, tapos nilock mo to, dito na punta yung lock sa ilalim. Yan, dito mo na ilagay yung lock. Oras na paandarin mo yung sasakyan, lalabas, mauhugot po to, matatapon gasolina nyo dyan. Kaya lang pag binalik nyo to, sagad, saka nyo isalpak to. Yan, kasi pwede kasi yan, ganyan, yan, nakaganyan lang siya. Pwede kasi kinabit mo yan, hindi siya, matigas na kasi siya. So akala mo, ayan, pero nakaangat yan. Tapos kinabit mo to, tatalsik yan. So kailangan sagad. Paras nyo lang, diin nyo lang yan. Tapos ito naman, hugutin nyo lang to. Normally pagka bago yung may lock yan may clip, pero ito kasi wala na, luma na. Yan. Yan, yun lang po. Tapos kapag babalik nyo naman yung iba, tinanggal nyo na to, tapos ibabalik nyo. Ito po, itong tatlong pagkakadikit na to, hindi ko alam kung tawag dito, ipin. Meron po yan. Ayun, pag napansin nyo may arrow sa gilid, sa baba, ayun. Ayun, may arrow. Dapat doon nakatapat yan. Pagka higpitan nyo na, yung pinakahuling lagpit yan, dapat magkatapat yan. Pero ito kasi medyo matigas na kasi yung gasket niya. So, sagad na to. Hindi ko na masagad. Pero kung bago yung nyo, yung gasket, dapat tapat yan doon. Huwag sabihin, yun ay yung pinakamahigpit. Pwedeng malapit dyan, pero wag na may sobra kasi mabasag na itong siya. So yun lang guys. Hindi ko nakukunan yung pagtanggal yan. Next video na lang natin is yung papalit mismo nung parts. Tanggalin ko muna to, tapos papalitan ko yung parts. Ayan guys, bali ito na yung ating fuel pump assembly. Ito po yung papalitan natin. Actually yung pagpapalit nito, sobrang dali lang, except dito sa
fuel pump filter. Itong filter na to. Ito medyo mahirap palitan. Medyo challenging siya kasi itong rubber na to sobrang tigas. So papakita ko na lang sa inyo kung paano. Pero the rest, simple lang po siya palitan. So ito kasi pagka medyo naikabit nyo, tumatigas talaga to. So hindi nyo yan mahahatak. So ang gagawin nyo dyan, putulin nyo to. Tapos hiwain nyo na lang to para matanggal. Ito kasi medyo naluwagan ko na. Kaya pwede ko nang mahila. Tapos ito kung tatanggalin nyo naman tong fuel filter na to, tanggalin nyo lang to, hilain nyo lang to. Ayan. Hindi naman kayo maliligaw dyan kasi ayan, pag tinignan nyo, ayan, may lock yan dito. Tapos may lock din dito. So yung pag kinabit mo siya, alam mo agad kung saan siya nakapesto. Ito, may guide siya, tapos may lock dito. So hilain nyo lang po yan. Ayan. Tapos ito, tanggalin nyo to sa ilalim. Ito. Tatanggalin nyo to. Ayan. Tapos yung pinaka-the best dyan, kung talagang hindi kayo confident, lagi nyo pipicturan. Ayan, picturean nyo yung itsura nito, kung ano itsura nito, tsaka itsura nito. Picturean nyo kapag first time nyo magkalas. Pero kung sanay na kayo, hindi na kailangan yun. Pero first time, picturean nyo palagi. Lagi ang rule of thumb sa pag-DIY. Ayan, tabi nyo lang. Tapos pwede nyo itong hilain. Ayan. Kung hanggang magpapalit kayo dito, yung floater, bago palit kasi ito, kung hanggang papalit kayo, tanggalin nyo lang dito yung clip para mahugot nyo itong wire. Yan. Tapos sa pagtanggal nito, ito lang po yung clip nito. Ito pag nakita ko. Ito. Itong side na to. Ito lang po ang clip niyan. Pwede nga kamayin yan. Kamayin nyo lang yan. Tapos hugutin nyo pataas. Ganun lang po siya. Bagong palit ito, kaya para tingnan nyo yung bagong itsura. Replacement, pero bago po ito. So ibabalik nyo siya. Ilapat nyo lang siya dyan. Yan, lapat nyo lang siya dito. Kaya importante may picture kapag hindi kayo hindi pa abisado. Yan, lapat nyo lang siya dyan. Tapos push. Yun na po. Nakalock na yan. Hindi na yung matatanggal. Ito napakadaling ikabit. Yung fuel assembly ang medyo mahirap-hirap dito. Tapos pag nagpalit na kayo, linisan nyo na rin to. Kasi may mga dumi-dumi. Para pag binalik natin, malinis na. Yan. So, ito yung tatanggalin natin. Yan. Kung nakita nyo itong fuel filter na to, bago to. Pero, ayun, nangingitim na agad. So, para matanggal po natin to, tatanggalin natin itong fuel pump. So, pag tinanggal nyan, ito, tanggalin nyo lang to rito. Ito, mga nakaklip lang yan, magkarugtong yan. Tatanggalin nyo lang to. Unahin nyo tanggalin to, yan, sa gilid. Kasi pag tinanggal nyo ito sa kakabit, hindi nyo matatanggal. Unahin nyo itong nakalock sa regulator. Ito po yung regulator. Unahin nyo pong tanggalin yan. Tapos, next is itong filter. Yan na lang po. Sungkitin nyo lang sa ibabaw. Flat screw lang gagamitin nyo dyan. Ayan, sungkit. Tapos ito sungkit din sa ibabaw. Ayan. So, tanggal na siya. So, daming gas. Ayan. Pag natanggal na po ito saka nyo po hugutin itong yung supply na kuryente. Kasi minsan mahirap siya hugutin sa taas. Dito natanggalan. Pag natanggal na natin yung, ito po yung fuel pump. Ito. So kung hindi nyo matanggal to sa ibabaw, hugutin nyo muna itong fuel pump, saka nyo tanggalin to. Yan. May naman yan. Lahat naman ng lahat naman ng mga supply niya ng kuryente may clip. Pipindutin nyo lang yan. So yan. So ito po yung luma natin. So kailangan tanggalin ito kasi regulator to, ililipat lang natin to. Pero ano po yan, okay pa po yan. Kung hindi nyo kaya, ito gamit kayo ng flat screw. Puro flat screw lang gagamitin nyo dyan. Pantanggal. Tapos pag umangat na, saka nyo tanggalan.
Tapos ito po, small detail lang siya pero sobrang importante siya. Ito yung gasket. Itong O-ring gasket, yan O-ring. Importante po na tama ang pagkakabit nito. Tandaan nyo to. Pagka hindi nyo na picturean, panoorin nyo sa video kung paano siya ikakabit. Kailangan po, ito, natatanggal kasi to. May tendency kasi na kapag hindi nyo napansin yan, naiuhulog nyo, nagtanggal siya. Hindi nyo alam kung ano mauuna. So, tatandaan nyo po, ang una po dyan is itong plastic. Tapos sumunod yung O-ring. Huwag nyo pong pagbabalik na rin kasi baka sumingaw. Tapos may isa pa po, ito sa fuel pump. Meron din po yung O-ring. Same lang po na isura. Ayan, may O-ring at saka plastic. Kasi may tendency na pag hinugot mo to, binaba mo to, matanggal to. Actually natatanggal talaga yan. Ito na pa ibababa natin. Ayan. Ngayon hindi, pero nung una kong ginawa to, natatanggal to. Kasi pag basa pa ng gasolina to, natatanggal yan. So ito, siguraduhin nyo na tama rin ang kabit. Same lang po noon. Una ang plastic, tapos O-ring. Kasi oras na baliktad yung kabit nyo nito, sisingaw yung pressure. Kasi dapat ito nakalock na ito doon sa ibabaw. Baliktad kasi yan, ito ang nasa ibabaw, sisingaw ang pressure nung pump. So pagka inano mo, bumomba na yung pump, hindi siya nakahigop ng gas kasi sumisingaw yung pressure. Ayan, tapos yan, ito na po yung replacement natin. So ito na po yung replacement natin. Replacement lang po ito hindi po ito original. 700 po ang bili. Replacement lang siya. So ito kasi yung medyo matigas. Ito ang gandahan nito, may clip na siya. Kasi yung una ko nabili walang clip. Ito may clip na. Ayan mga sir, gaya ito sabi ko. Lahat po ng parts napakadali pong palitan. Except dito. Ito talaga medyo challenging yung pagpapasok nito. Yan. So yan. Ito po. So kung kayo may pambili naman, bumili na kayo ng buo. Kasama na to na nakadikit na to buo. Ito kasama tsaka to. Pero kung wala, may paraan naman na tayo dyan. Gagawin lang natin ng paraan kung paano kabit yan. Ipakita ko na lang. Bali ang one way po para makabit to, buhusan natin to ng mainit na tubig para lumambot. Tapos saka natin papasok rito. Gaya ng sabi ko, ito po yung pinaka medyo challenging dito. So kapag kailangan bagong kulo, ibabad nyo siya. Siguro mga 1 to 2 minutes para lumambot. Tapos bago nyo ikabit, ipagpagan nyo, nyo muna. Pagpag nyo muna para siguradong walang tubig. Okay, medyo malambot na siya. Tagal-tagal naman natin. Matigas talaga yung rubber na, kaya kung maaari makabili kayo, kasama na to. Ito, tsaka to. Di baling hindi ito, pero ito kasama na para may mahirapan. Ito kung ano lang naman, wala kayong budget, gusto nyo, yan, mag-extra effort kayo. May isa pa pong way nito, heat gun. Ayun guys, since sobrang tigas talaga niya at hindi kaya better na tanggalin na lang natin yung ilalim na bahagi ng assembly para mas mabilis siyang ikabit. And since hindi talaga kaya kung ibababad lang natin siya sa mainit na tubig, so kung meron po kayong heat gun sa bahay, mas maigi pong option yun. Mas madali pong palambutin nyo kung heat gun ang gagamitin nyo. Katulad ako, meron kasi kaming heat gun, so doon ako sa second option ko kasi mas madali siya, mas mabilis mapapalambot yung kanyang rubber. So wag nyo lang itututok yung heat gun kasi baka malusaw yung rubber. Layo nyo lang, basta importante makakaabot ng init, malalambot ng konti yung rubber. Yan, tapos before nyo po ikabit, basahin nyo po ng gasolina yung parts na pagkakabitan natin ng hose para medyo madulas siya pagka kinabit natin.
Ay, salamat. Lord. Ayun mga sir, bali nakabit ko na. Medyo challenging. Hindi ko siya nadaan sa mainit na tubig. So ang ginawa ko, since may heat gun yan, may heat gun. Pero ano, ang gawin nyo, tanggalin nyo muna tong lock na to. Kasi mahirap siya ikabit pagka nakaangat. Kailangan nakahiga talaga, tapos nakadapa. So ganyan. So ang gagawin ko na lang, i-reinforce ko na lang siya nito, yung dating lock. Para siguradong hindi siya gagalaw-galaw. Bali ito, tinanggal ko siya kanina. Babalik na lang natin. Make sure lang na ito, pag kinabit nyo is nakalabas sa doon. Para nandito siya nakalabas. Para hindi kayo pa ulit-ulit. So yun. Bali ang kabit po nito, itong may spring. Dito yung sa may malalim. Ayan. Kasi sa inyo, picturean nyo kapag nagtatanggal kayo. Lagi nyo pipicturean. Para hindi kayo malito. Ayan. Wala po kasi akong ano, yung tools ko kasi nasa garahe. So itong ginagawa ko is nag-improvise na lang ako ng kung anong pwedeng gamitin tools. Wala kasing place, nandun sa garahe. Ayan. So ayan, kabit na siya. So ang next mo na ikakabit, ito yung regulator. Ito po, ito tatandaan nyo pagkabit nito. Katulad dito nawala yung o-ring. Sa ibabaw itong plastic, tapos ito sa ibabaw, ay sa ilalim tong plastic, sa ibabaw yung o-ring. Ito yung o-ring. So press nyo lang yan. Yan, press lang, okay na yan. Tapos ito rin, make sure na itong o-ring nya nasa ibabaw, para doon po yan sa butas. Ayun, butas na maliit. Kaya importante na nasa ibabaw to, kasi kung ito ito yung nasa ibabaw yung plastic niya, syempre may butas yan doon, sisingaw agad. So ganun po yung pagkakabit niya. Yan, diretso kabit na po yan. Diin nyo lang para swak na yan. Yun, pagbalik po niyan, ganyan sabi ko, tatapat nyo lang po yan. Yan, dito sa may lock niya. Kaya hindi po kayo maliligaw din kasi meron naman po yung guide. Ito. Yan. Ito po yung guide niyan. So, ito po siya. Ayan, mali ito. Ganyan po yan. Tapos ito yung butas dito para sa dalawang natin. So hindi kayo malilito niyan. Napakadali lang po niyan ikabit. Tapos ito, lagay nyo siya rito. Make sure lang na ito hindi nakabaluktot yung hose, kasi minsan sa ilalim nakakabit ko na siya rito pero baluktot yung hose doon. Syempre hindi aagas yung gasolina. So yan, diin mo lang siya rito, tapos kabit mo to dito sa ilalim. Yan. Tapos ito, yan. Gaya ng sabi ko, napakadali lang po nito. Pagtanggal nyo, yan, higa nyo lang sa dyan. Yun, so bali, tapos na po tayo. Ibabalik na po natin to sa lalagyan, sa kanyang tangke. Hindi ko na po i-videohan pagbabalik, kasi meron naman itong dati ng video. Search na lang. Check na lang sa description or doon sa end ng video, ilalagay ko yung link. So doon na lang i-check nyo na lang doon kung paano siya itanggalin at saka ibalik. So yun lang po. Thank you.